Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'ad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh po sa dinul at sa mga oras na ito ang paksang na napag-usapan natin ay patungkol po sa dapat na pananaw o paniniwala ng isang muslim patungkol sa mga sahaba o mga kasamahan ni propeta sallallahu alaihi wasallam ano ang ibig sabihin ng sahaba? Sino ang mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? At ano ang dapat paniwalaan sa kanila? Sino ang mga tao na naligaw sa paniniwala o yung uh, naligaw ang kanilang pananaw sa mga sahaba? Ganon din na gaano kainam ang mga sahaba? Radiyallahu anhum at ano ang hatol sa mga tao na sila ay nagmumura o nagsasalita ng masama patungkol sa mga sahaba? ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ating mga ulama kanilang sinabi na ang salitang sahaba ay siya o sila yung mga tao na nakita nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sila ay naniwala sa kanya. Nakita nila, nakausap nila, nakita nila si Propeta sallallahu alaihi wasallam at sila ay naniwala sa kanyang dalang mensahe at sila ay inabutan ng kamatayan na sila ay mga Muslim na mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. So sila po ang mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unang-una na dapat natin paniwalaan sa mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito po ay napagkaisahan ng mga ulama ng Ahlus Sunnah wal Jamaah ay sila po ay udul ibig sabihin ang mga sahaba ni propeta sallallahu alaihi wasallam ay sila ay tapat at mapagkakatiwalaan dahil una-una sila ay pinili ng Allah subhanahu wa taala para sa kanyang propeta na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sila yung tinatawag na pinagkatiwalaan ni propeta sallallahu alaihi wasallam sa kaniyang buhay sa kaniyang uh, uh, tinatawag na uh, mensahe at siya ay nakasama ni o sila ay nakasama nila si propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wasallam at ang mga tao naman na naligaw sa paniniwala ha? may mga tao na naligaw sa paniniwala sa mga sahaba kasama dito ang mga rafidah sila ang mga shia na sila ay naniniwala na ang mga sahaba ay nawala ang kanilang pagkamuslim maliban sa iilan sa ibang mga hadith nila ay tatlo lang o oh, kaya ay iilan lamang sa kanilang mga binabanggit na mga kasinungalingan na ang mga sahaba daw ay sila ay tinatawag na uh, nagmurtad o iniwan ang Islam nung namatay si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito ay kasinungalingan dahil parang sinasabi nila na pinapasinungalingan nila ang pagpuri ni Allah sa mga sahaba ganun din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ding ibang mga grupo na tinatawag na Khawarij na nasobrahan yung kanilang tinatawag na ah, pagsuway ah, pagsuway o yung tinatawag na paniniwala kaya si Ali at saka si Muawiyah ay sinabi na mga khawarij na sila ay mga murtad, mga kafir din ah, yung mga sumunod sa kanila si Ali at saka si Muawiyah at saka yung ah, tinatawag na sumunod sa kanila okay, yung mga siya naman ay yung tinatawag na Pagmamahal yung, yung sobrang gulo nila yung paniniwala nila sa mga pamilya ni mga mga kapamilya ni propeta sallallahu alaihi wasallam tulad ni ali at ibapang mga uh, mga kaanak ni propeta sallallahu alaihi wasallam ngunit ang mga sahaba ay pinaniwalaan nila na sila ay mga murtad so dito ay mayroong tinatawag na uh, pagkakamali at dito rin may pagkakamali ang ahlusuna wal jamaa ay naniniwala na ang mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sila ay tinatawag na mapagkakatiwalaan at sila ay tinatawag na pinuri ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. Kabilang sa kanilang mga kainaman o yung tinatawag na yung kanilang kainaman uh, banggitin natin ng mabilis uh, mabilisan pagkatapos banggitin natin yung mga delil. Okay. So dito, una-una sila ang pinakaunang naniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Abu Bakr as-Siddiq at iba pang mga sahaba tulad ni Bilal at uh, tinatawag na si Ali bin Abi Talib at iba pang mga sahaba. Sila ang uh, tinatawag na unang gumastos para pagsuporta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagsuporta sa tinatawag na relihiyong Islam. Si Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ay iginugol niya ang kanyang kayamanan. Halos lahat ng kanyang kayamanan ay binigay niya kay Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam para sa pagtulong niya kay Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at sa Islam. Si Umar, ganun at iba pang mga sahaba, si Uthman bin Affan, halos lahat sila, ha, iginugol nila ang kanilang kayamanan. At iba sa mga sahaba, sahabiya, ay sila ay namatay sa landas ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa kanilang pagmamahal kay Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Katulad ni Sumaya. Subhanallah. Kabilang siya sa mga nauna silang pinakanaunang mga nasahihid. Hindi lang kayamanan ang kanilang iginugol kundi at kanilang buhay ay iginugol nila sa pagsuporta nila kay Propeta Muhammad s.a.w. alaihi wasallam mga sahaba. Si Abu Bakr As-Siddiq at iba mga sahaba. Si Ali, uh, si Ali bin Abi Talib sa kanyang kabataan, siya yung tinataw na uh, unang naniwala ha kay Propeta Muhammad s.a.w. alaihi wasallam. Si Bilal ibn Rabah siya ay tinatawag na sinasaktan, pinapahirapan, pero nanatili ang kanyang pagmamahal kay Allah, pagmamahal sa kanyang propeta. Sila ay naghijra kasama ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinakadelikadong hijra na kung saan nagkaisa ang mga Quraysh na hindi mananampalataya na kanilang papatayin si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit si Abu Bakar As-Siddiq nung siya ay imbitahan ni propeta sallallahu alaihi wasallam ay siya ay subhana, so, sobra yung kanyang kasiyahan dahil sa siya ay inibitahan ni propeta sallallahu alaihi wasallam kasi siya ay nagijra kasama ni propeta sallallahu alaihi wasallam bago yun ang mga sahaba ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinahiturutan sila na maghijra so iniwan nila ang lahat ng bagay sa kanila ang kanilang ang, ang iba ay ang kanilang magulang nanay tatay ang kanilang kayamanan bahay anumang meron sa kanila para lang Maisabuhay nila ang Islam para lang sa pagmamahal nila kay Allah at kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila ang mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Iniwan nila ang lahat. Para lang sa pagsuporta sa Islam, pagsuporta para lang maisabuhay nila ang kanilang pananampalataya na ito ang Islam. Subhanallah, ganyan ang kanilang pagmamahal kay Allah sa kanyang propeta upang maisabuhay nila ang pananampalatayang Islam. Sila ang tumulong kay Propeta sallallahu alaihi wasallam ang mga Muhajirin nung dumating ang mga Muhajirin sa uh, sa Madina ang mga Ansar naman ay halos binigay nila ang lahat para sa pagsuporta kay Propeta sallallahu alaihi wasallam gayun din sa kanyang mga kasamahan kaya ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na magkakapatid ang mga Ansar at sa mga Muhajirin at isa ito sa uh, tinatawag na Uh, bagay na kung saan ikinatuwa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil nakita niya yung pagmamahal nila para sa Islam. Subhanallah, yung pagmamahal nila para sa Islam. So sila ay nagtulungan para sa pagsuporta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila ang pinakamaalam. Bakit sila ang pinakamaalam? Dahil ang mga sahaba ay sa kanila ay binaba ang Quran. Kaya nga sinabi ng mga ulama na kapag naririnig natin ang sinasabi sa Quran na Ya ayyuhal ladina amanu, Ibig sabihin, o kayo mga mananampalataya, ang pinakaunang tinatawag dyan ay sila ng mga sahaba. Dahil sila ang mga mananampalataya sa panahon na yun. So, yung mga talata na naririnig natin, Ya ay na amanu, kutiba alay kumusiyam, Ya ay na amanu, para yan sa mga sahaba, yan ang pinakauna na orihinal na binabasa kanila bago tayo ng mga ibang mga mananampalataya. So dito, isa ito sa kainaman nila. At nabuhay sila kasama ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Alam nila kung saan ito ibinaba. Alam nila kung ano ang mga mga uh, ni, ni Allah, kinalulugod ni Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil na, nakasama nila. At alam nila yung mga bagay na ayaw ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. At sila yung tunay na nagsabuhay ng sunan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sila yung nakipaglaban kasama ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sa labanan ng Uhud, anim sa mga sahaban ng mga Ansar ang ang kanilang isinakripisyo ang kanilang buhay para lang maproteksyonan si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Namatay sa harapan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam anim na mga sahaba para lang protektahan nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buhay ang kanilang ang kanilang uh, ibinuwis sa pagmamahal nila kay Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil alam nila na si Propeta ay galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ang nagpalaganap ng Islam. Paano dumating sa atin ng Islam? Ang Islam, paano dumating sa atin? Sila na mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Iniwan nila ang kamahal-mahal nilang lugar na Makkah. Iniwan nila ang kamahal-mahal na lugar na Madina para lang maiparating ang Islam, kaya dumating ang Islam sa atin sa pamamagitan ng mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganun din na ang Quran ay pinangalagaan ni Allah. Paano dumating sa atin? Sila yung nangalaga ng Quran sa pamagitan nila ay dumating sa atin ng Quran, na pangalagaan ng Quran sa pamagitan nila. Ganon din ang sunna. Ang sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paano natin nalaman ang mga sunna ni Propeta sallallahu alaihi wasallam? Sunna niya sa sa uh, pagdarasal, sa pag-aayuno, sa pang-araw-araw na pamumuhay niya. Paano sa atin dumating sa pamagitan ng mga sahaba? Sila yung sumulat ng Quran. Sila yung tinatawag na, na nangalaga sa Quran. Sila yung tinatawag na sumulat ng hadith para dumating sa atin at pinangalagaan nila ito. Sila yung nagsabuhay, pinaka, pinaka nagsabuhay ng sunna ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaya yan ang dapat paniwalaan ng isang mananampalataya. Sa mga talata naman sa Quran, sa suratu Ali Imran, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ba'dawdu ba billahi minasyaitan rajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi taamruna bil wa tanhawna anil mungkiri wa tu'minuna billah. Sa talata na ito, sinabi ni Ibn Qayyim al-Jawzi, sa talata na ito na sinabi niya na kayo ang pinakamainam na mga tao sa umma na ito. Na lina si Ta'muruna dahil anong dahilan bakit sila pinakamainam na itong pinakaunang ano rito ay mga sahaba na kung sa pinakamainam na mga tao na henerasyon sa umma ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na dahil sa kanilang pag-utos ng kabutihan at pagbabawal ng kasamaan at kanilang paniniwala kay Allah. So dito sinabi ni Ibn Qayyim al-Jawzi at ganun din na ito ay nabanggit na ito ay mula kay Ibn Abbas na ito ay sa mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu wasallam. Yan ang tafsir ng aya na ito. Na ito ay binaba, yung khaira umma ay pinaka-original niyan ay yan ay ang binabanggit diyan ay sila na mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ganun din na sinabi siya sa suratu al-Fath Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda wal kuffari wa ruhamai bainahum. Ha? Si Muhammad Rasulullah subuni Allah at kasamanya walladina ma'ahu sila yung kasamanya na ashidda sila ay uh, matitindi kapag sa mga kalaban pero ruhama sila ay maawain mahabagin sa pagitan nila. Ha? Tarahum rubka an sujada nakikita mo sila na sila nakayuko nakasujud. Ah, yatagoon min Allahi wa ridwani. Si na nagsabi dito na ang kanilang hinahangad ay ang minallahi wa ridwan, ang ang gabay ni Allah, ang awa habag ni Allah Subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos ng ayat na ito, sinabi dito, wa'adallahu alladhina, Sabi dito ito? Wa'adallahu alladhina amanu wa, aman wa 'amilus salihati minhum maghfirataw ajran 'azima. Sabi dito ay Ha? pinangakuhan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pinakauna pinabagay dito ang mga sahaba. Pinangakuhan sila. Ibig sabihin, pag sinabi mo sila ay nagmurtad, pinasinungalingan mo ang sinabi ni Allah. Na sila ay uh, tinatawag na nag-promise sa kanila. Si Allah subhanahu wa ta'ala, wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihan. Sinasabi dito ayon sa mga mufassirin, ayon kay Ibn Kathir, na sila ang mga mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil nakita ni Allah ang kanilang mga puso, ang kanilang intensyon na tunay na pagsamba, tunay na pagsuporta, pagmamahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya ay pinangakuhan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala ng tinatawag na na para isu minhum maghfirata wa ajran adhima. ito yung pagkapatawaran mula kay Allah subhanahu wa ta'ala at ajran adhima ito yung para isu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ibang mga talata, Surat al-Fatih number 18 pagkatapos ng, uh, ng talata na ito. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina id yubay'una ka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Dito sa ayat natin nabina wal uh, laqad radiyallahu 'anil mu'minina. Tunay na nalugod na habag si Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mananampalataya. Sino ang sinasabing mananampalataya dito? ang mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sila yung yubayuna yubay, yubay, ka tahta sajara. Sila yung nagpakita ng pagsuporta, paniniwala, pagsuporta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi ng mga ulama na uh, sila ang mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. So dito, pag sinabi natin na sila ay nagmurtad, ay parang sinasabi natin na pinapasinungalingan natin nung talata na ito at sinabi ni Allah na nalugod sa kanila si Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kasamahan ni Propeta sallallahu alayhi wa Nalugod. Radiyallahu anil mu'minin. Lakad radiyallahu anil mu'minin. Sa mga manampalatay. At sinasabi dito ng mga mufassirin na sila ang mga sahaba. At pagkatapos na sinabi ni Allah sa suratul, suratul taubah, وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ المحاجرين وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم التبع والذين بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَعَدَ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ ايتوهي أي سوره التوبه سبحان الله makanya nanti itu napakagendang talata na ito. sinabi ni Allah وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ سلايم mga muhajirin na mga One uh, wal ansar sila yung mga nauna ha? mga naunang mga yumakap sa Islam sila yung mga naunang mga sahaba na mga muhajirin sa mga ansar wal ladina tabauhum ibig sabihin pagkatapos ng mga sahaba wal ladina tabauhum bihsan, sila yung mga uh, tabi'in at ba tabi'in sa kasunod sa kanila sila ang pinakaunang binabanggit sa ayan na ito ay sila ng mga mga sahaba ng mga muhajirin at saka mga ansar pagkatapos yung sumunod sa kayo mga atba tabiin at sa lakay atba at, tabiin at sino man ang sumunod sa kanilang landas sabi dito pagkatapos ito na banggitin kung sino sila mga muhajirin mga ansar sa yung mga mga sumunod sa kanila sabi dito ay uh, al-ladina bihsan Yung mga eh, ay mga tabiin eh, radiyallahu anhum radiyallahu nalugod sa kanila si Allah radiyallahu anhum Wa addalahum jannatin tani At nag-promise sa kanila, nangako sa kanila si Allah subhanahu wa ta'ala ng paraiso. Ano sila ay imananatili sa paraiso na ito. Yan ay kabilang lamang sa mga talata na binanggit sa banal na Quran na pagpuri sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga sahaba ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam. Sa hadith naman, sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam na, Khairun nasiqarni thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Sinabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, ang pinakamainam na nasyon ay ang aking nasyon. Ang mga nasyon niya ay mga sahaba. Mga sahaba niya, kasama niya. Pagkatapos ay ang mga ang mga sumunod, yung mga tabiin, pagkatapos yung atba at tabiin. Yan ay sa hadith ni Mabukhar, Timang Muslim. Na pinuri ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ang kanyang mga sahaba. Kaya sino man ang nagpapasinungaling, sino man ang nagmumura, sino man ang nagsasabi ng masama sa mga sahaba ay pinaparang pinapasinungaling ni yani si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ni Imam Imam An-Nawawi rahimahullah, ittafaq al-ulama ala anna khair al-quruni qarnihi uh, uh, sallallahu alaihi wasallam uh, sallallahu alaihi wa wal muradu ashabah. Sinabi ni Propeta Sal sinabi ni Imam An-Nawawi na ang pinakamainam, nagkaisa mga ulama na pinakamainam na nasyon ay ang nasyon ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Ang mga sahaba. Ha? Wal muradu bihi ashabu. Ang sinasabi dito ay ang kaniyang mga kasamahan, mga sahaba. Sinabi rin sa hadith ni Imam Bukhari na la tasubu ashabi. Huwag kayong magmura, huwag kayong magsalita ng masama sa mga sahaba ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Falaw anna ahadakum. Anfqa مثل أهود ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نسيفه Subhanallah. bakit? Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Wag niyong murahin, wag kayong magsalita na masama sa aking mga sahaba dahil falaw an nahadakum, dahil kung isa man sa inyo ang mag magbigay gumastos ng kahit yung bundok ng Uhud na ginto. Nakita, nakapunta ko sa Matina, Napakalaki ng bundok ng Uhud, tapat ng uh, Jabal Rumat. Napakalaki ng ano. Sabi niya, ay kahit na yung kalahati na ganito karami na ibigay ng mga sahaba na sadaka, ay hindi, niya, hindi matutulad nung ibibigay natin o ninuman sa atin na kasing laki ng bundok ng Uhud na ginto hindi niya ito mahahambingan sa gantimpala ng gawain ng mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kahit kalahati ng mood ganito. Kalahati ng mood. Subhanallah. Yan ang kainaman nila. Ganon din na sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na katotohanan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tinignan niya ang puso ng kanyang mga alipin at nakita niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakamabuting puso kaya pinili niya Propeta sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos tinin niya ibang mga tao, nakita niya mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na pinakamainam na puso kaya pinili sila na maging kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya po ang mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kaisa ang Ahlus Sunnah Jamaah na sila ang pinakamainam, sila ang pinaka uh, pinakamakatarungan, sila ang pinaka nas nagsabuhay ng relihiyong Islam at nakakaintindi sa sunan ni propeta sallallahu alaihi wasallam sila pinaka nagsakripisyo sila pinaka mainam na umma pagkatapos ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Papasok naman tayo sa mga sa hatol sa sino man ang mag sino man ang magmura magsalita ng masama magmura ayong magmura kay uh, sa mga sahaba ni propeta sallallahu alaihi wasallam ang mga ulama nagkaisa sila ang mga ulama ng ahlus sunnah jamaah na sino man ang magmurahin niya ah, at magsalita siya ng masama sa mga sahaba na pinangalanan sila ni Allah at ni Propeta sallallahu alayhi wasallam sa kanilang mga kainaman ay sila ay magiging kafir. Ay magingat dito yung mga tao tulad ng mga Shia at tulad yung nababanggit na uh, uh, ang kanilang tasbih ay minumuran nila si Abu Bakar si Omar, si Uthman, si Aisha. Subhanallah. Ano ang sasabihin ng tao sa kabilang buhay kay Allah na minumuran niya ang mga taong mina, minamahal ni Propeta sallallahu alayhi wasallam. Si, tinanong si Propeta sallallahu alayhi wasallam, Ya Rasulullah, sino pinakamainam, pinakamamahal mo? Sabi niya, si Aisha. Allahu Akbar. Sinabi niya, sa mga kalalakihan, sinabi niya si Abu Bakar as siddiq Pagkatapos sino pa? Si Omar. Pagkatapos sino pa? Si Asuman pagkatapos sino pa si Ali. Anong sasabihin ng tao sa kabilang buhay na ikakatuwa ba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga tao na nakasama niya, pinagkatiwalaan niya, pinuri niya at nilibing si Propeta sallallahu alaihi wasallam kasama niya ng katabi niya pagkatapos ay mumurahin ng tao, magsasabi siya ng masama doon. Ano ang sasabihin ng tao sa mga tao na sila ay nagsasalita ng masama kay Aisha radiyallahu anha, ang pinakamamahal na asawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kabilang buhay. Pinakamamahal niyang asawa. Siya ay namatay. Si Propeta sallallahu alaihi wasallam ha sa tinatawag na uh, tawag na harapan ni Propeta o sa nakasandal siya kay kay Aisha radiyallahu anha. At siya yung pinakamamahal na asawa niya. Tapos sasabihin ng tao na siya ay gumawa ng masama o at iba pang mga mga pagmumura sa mga sahaba na ito. So sila ay pinili ni Allah, pinili pinagkatiwala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi Sila yung mga sahaba na sumuporta. Si Propeta sallallahu alaihi wasallam pinaasawa inasawa niya yung anak niya, Abu Bakar Siddiq na si Aisha. At pinakasal niya yung dalawang anak niya kay Usma bin Affan, kaya tinawag siyang Nurain. Si Ali bin Abi Talib ay pinakasal niya si Fatima. At iba pang mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito, uh, nagkaisa ang ahlo sunaw na sino man na magmura at magsalita ng hindi magaganda sa mga sahaba na ito na pinuri sila ni Allah, yung mga specific na pinuri ni Allah katulad ni Abu Bakr, katulad ni Umar, katulad ni Osman, katulad ni Aisha Dirlawanhat, mga asawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sino man na magsalita sa kanila ng masasama ay tunay. na sila ay magiging kafir dahil sa pinasinungalingan nila ang mga talata at mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sino man ang sabihin niya na ang mga sahaba, general, ha? ay magmura siya, magsabi siya sila nagmurta, sila yan, siya, siya, ay tinatawag na kafir. Dahil in general, ay pinuri ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga sahaba ni Propeta wasallam. Kaya sino man, ang pasinungalingan niya ito, pinasinungalingan niya yung aya na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sino man, ang magsalita ng masama sa ibang mga tinatawag ng ibang mga sahaba, katulad ng ano ngayon? Uh, nagsasabi na si Muawiyah radiyallahu anhu ay isang munafik. Subhanallah. Yan ay paniniwala ng siya. Paniniwala yan ng siya. At yan ay tinatawag na malaking kasalanan sa Islam. Yan ay tinatawag na pagkakaroon ng nifak sa Islam dahil pinuri ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Muawiyah radiyallahu anhu. At sa paniniwala ng Ahlus Sunnah Jamaah, sila ay mga tao din na mayroong pagkakamali dahil sa kanilang istihad pero ang kanilang nagawang kabutihan ay napakarami. At hindi dapat na tingnan yung kanilang mga pagkakamali dahil yung kanilang sakripisyo, yung kanilang ginawa, pagsuporta kay Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, yung pagpuri sa kanila ni Allah, yung pagpuri sa kanila ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ay hindi pwedeng pantayan yung napakaliit lamang na pagkakamali na kung saan ito ay istihad. Hindi sinasadya kung dito ay kanya lamang na maaaring pagkakamali sa sariling, sariling ano niya, uh, istihad niya. Pagpupursigin niya ito hindi niya ito uh, hangarin. Kaya uh, kaya nga sinabi ng mga ulama na um, lahat ng sahaba ay sila iudul mapagkakatiwalaan. Kaya sino man ang marinig nyo na sila ay nagsas, nagsasalita na masama sa mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam lalo na kung lahat sila maliban sa ay ilan. Halimbawa kay Salman al-Farisi at iba pa yan ay paniniwala ng mga Shia. Dahil sa kanilang mga libro ay sinabi nila na ang mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagmurtad maliban sa tatlo. Yung ibang mga ano ay nabibilang sa kamay. Yan ay ligaw na paniniwala dahil ang paniniwala yan ay tinatawag na parang pinapasinungalingan niya ang sinabi ni Allah. Pagkuri ni Allah sa mga muhajirin, sa mga ansar, maraming talata na nabangit sa Quran na pinukuri niya na sinasabi niya na sila ay tinatawag na pinatawad. Sila ay kin kinaawaan, nahabagan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din na si Allah subhanahu wa ta'ala ay nag sa kanila ng kanilang paraiso na habang buhay. So dito, dapat sa isang mananampalataya na malaman niya kung ano ang dapat niya paniwalaan sa mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila una-una, ay sila ay udul. Sila ay udul. Sila ay mapagkakatiwalaan. At sila ay tunay na tinatawag na nalugod sa kanila si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganun din si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan ay paniniwala ng Ahlus Sunnah wa Sino Sinuman ang sumoy sa paniniwala na ito ay tunay na sinusway niya ang Banal na Quran. At ganun din ay si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dahil nabanggit natin yung mga delil na pinuri ni Allah, pinuri ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ang kanyang mga kasamahan. Okay. So ito po ang uh, uh, ating uh, pag-aaral sa araw na ito. Nawa ay uh, nakapagbigay ito ng aral sa bawat isa sa atin at uh, nawa ay uh, tayo ay makapasok sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, makasama natin si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, makasama din natin ang mga sahaba ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sila ang tunay na nagmahal. Sila ang tunay sa sumuporta. Sila ang tunay na nag-aral. Sila ang tunay na nagsakripisyo at sila ang tunay na nakakaalam sa sunan ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Hanggang dito po, at ako ay muli nagpapasalamat sa inyo sa inyong uh, uh, patuloy na pagtangkilik sa ating uh, mga live lectures, at uh, hilihin ko kay Allah Subhanahu Wa Ta'ala na tayo ay ganyang pangalagaan at uh, tayo ay ganyang palaging gabayan at patumbayan sa tunay na landas at tayo ay abutan ng kamatayan at tayo ay nasa tamang landas na ikinalulugod sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala at ang propeta. Kapag muli nagpapasalamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.